nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sa inyong nadamo, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadagog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. What's going on? Mga tugang marina, hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Bicol Target ngunyan na Martes. Petsa 3 na kan Agosto 2021. Bicol Target Afternoon Edition tabi. Magsarabay-sabay kita sa Gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Sa pangaran ni Pio Fernandez. Akong una ang SM. Salida muna. Katuwang tamang girare dyan sa luwas ang Megaforce Patrol. Sa First District si Jomar Bien. Second District Al Armario, Renz Luna, Ans Galero, Luwens Barcena. Sa Third District si Jimmy Nasolita. Sa lado technical si Ramir Tanay. Sa IT si Adin asin si Richard. Sa News Bay si Angel Mustasa. Ano lamang an sa endong pig email o pig simit-simit ngunyan na merindalan lamang dyan. Pwede na an pansit gayo na no. Mainit, may sabaw with matching toron. Nagkagaw si Big Boy. Makaguto mga yain-hiyaan. Imagine mo na siya na Big Boy. Naaraw kayo ng merindalan ta. Ay, sa kabos na iabot ka sa tuyang broadcast marina hapon tabi. Sendo ka, boss. Ipangadyi ta na dahil na magparadakol ining COVID-19. Bata pigaditan ngunyan ang Delta variant na mas makaskas ang transmission. Wan ulakit. Kaya magpabakuna na. Natangaya, kung bakunado ka na, safe ka na, daiman. Kung man garantiya na tamili bakunado ka na, day ka natatamaan, tatamaan ka pa manggiraray. Pero bako na itong susiring kan ngaya severe, mild sa nadaa. Kasubagong taud-taud pa sana, nakonsiluan ako dyan sa Albay Astrodome. Abaan ng konswilo. Pangyayari sa matalip ni. Okay. Sige. Yo, sabi, so, yan. Okay? So, inutunta na ni Storyali dyan sa luwas. Dito na pagparapalo yun. Naka-standby nini, kasubago pang alas 3. Yugyugon mo na. Karong oras ki standby. Maka palawasan na kan istorya. Okay? Bareta, mainit pa. Bareta,
Mainit pa! Si Luis Barcena may primerong bungkaras kan istorya. Kumusta na, oy? Ayos lang. Ayos na. Oo. Kumbaga, yan ang, anong araw ka ni? Graduado na, pasado na. Siyempre, Istoryado ko ano sa proseso. biyahe na. Inuntay muna naman ako. Pangyayari. For the first time, big boy, hindi ka nakailing, pirmado na sa card, dahil pa man nabakunahan. Napaw, no? Wala mo. Kulang sa requisito. Say ka ka nakailing. Ay, mga, pambira ba ito? Na Oo. kung gagayo doon, pirmado na ito sa card, as ganay ka na nagpatunok. Dahil sa kalukuhan mo. Pangyayari. Rangani, tinusukan pa. Yung nga ni. Sa kunday lugi. Sabi ka itong pag-ali mo baga? Oo. Yan ang kaistorya ko baga naman sa nurse kung nagtudok sa imo. Isa nga ito. Sabi ko pag-iriba me. Yung first dose, iyo man nangyari. Pangyari. Iyo pating tuminuro ko sa wheelchair. Ikaw nagpadukaw. Pangyari. But anyway, at least, kilyado na. Oo. Dahil ka na pwede makantsawan. Dahil na. Kung bako ito, so, saro katawo, dahil ka makusugkibuot. Oh, siyempre. Bako? Oo. Ito nga ni naka primero, di alaga man na dae ka. Iyo baga. Kakantsawan ka ng kad. Oo naman. Di ano man ang dipinsa mo duman. Ay man. Imanan kompetensya. Ibaga, sabi nga kaniba, di nga ning natakot sa labas, sa dagong lugod iyo. Dahil ba ako natakot? Iyo yan. Hindi ba sa'yo mo, makusog ang buot mo. Nataman ako matakot. Iyo. Sige, go. Roger Tabi Direk, sa mga dagdag pang bareta, talagang pinatutuhanan ni Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. kanako Bicol Party List na paimbestigaran sa Kamara de Representantes ang may kinaaraman. Sa pigsasabi niyang kadudadudang tulos-tulos na pagtaas ng singil kan kuryente kan APEC sa O Albay Power and Energy Corporation. Ini ani pinagunambita ni Congressman Garbin sa DCGP News na siya nagpasar nin House Resolution number 2076 ngunyan mismong aldao sa Kamara de Representantes para magtaonin direktiba sa Committee on Energy as in iba pang appropriate committee na magkondusir ng legislative inquiry may kinaaraman sa nasambitan ng isyu. Sa resolusyon na ipinasar ni Garbin, nakalaag sa iyang rason kung nanatata nagpasar siya nin araw kaining bagay sa Kongreso tanang paluwas daw nin taas kan singil nin kuryente kan Hunyo 22, 2021 dahil ta nagsourcing ang APEC nin full demand sa wholesale electricity spot market o WSM dahil sa pagdinay kan Department of Energy o DOE sa APEC na magkondusir nin EPSA na wara nin Competitive Selection Process o CSP na may bilateral contractor sa periodo kan Disyembre 26, 2020 sa Disyembre 25, 2021. Kung matatandaan ng APEC sigon kay Garbin, ginamit daw ang higher power rate kan WSM sa 100% as in ang generation rate itinard sa mga konsumidor poon April 2021. Naging makusugan na aligasyon ni Garbin taan APEC daw daima nag-source din full demand sa WSM as in aligadong tiglalansi sa na ang publiko na hali sa gabo sa WSM ang sinorse kaining supply. Samantalang may mga nagluluwas na impormasyon na aligado ng APEC nagsisecure ng bilateral contract sa mga affiliate firms. Dahil kay Sigon kay Garbin, may pagmalgar siyang naiiling. Sa Section 45, Paragraph B, kan Acta Republica 9136, ang APEC, dahil sa siring na bagay, ta Sigon sa lay, nga na mapreventaran ang market power abuse sa mga associate firms na nagkakikwan ng koneksyon sa generation as in distribution, wara nin distribution utility na pinagtutugutan na mag-source din bilateral power supply contracts na lagpas sa 50%. Kung kaya sigun kay Garbin, dapat na maimbestigaran ini
ang Kongreso kung talagang ang APEC nagsasabi ng totoo na dati nga nang ipinagunampitan kan mga nakalis na aldaw, nakaduda-duda ang tulos na pagtaas kan singil kang kuryente na ipinag-aagrangay kan mga taga-albay. Muya maisiyan na garpin kung nagkaigwang manipulasyon kung ang mga individual bilateral contracts na nilaugan kan APEC kay ba in an independent market operators now uyon papasali. Tasigun sa iya, ang Department of Energy dahil panin-reply sa iya kan siya magsurat man ang paimbestigaran ng APEC kung kaya sa Kongreso na siya nagrani nangani ng paimbestigaran ang may kinaaraman sa siring na bagay. Yan tabi direct ang mga dagdag pang istorya. Preskong Barreta, yan ngayon pagkahapon. Ako po, si LBB. Bravo lang sabi, LBB, sa mga dagdag na istorya, babalikan tayan, may restant, ano bang kita sa Banuan, Gandaraga, may session ngo yan, ano daw ang pinag-urulayan kan mga kagawad yan? Friends, go! Friends? Yes, maray na po tabi direct kasi na maray na habas sa mga parantabay sa mga dugan niya ito nga mga Barreta naging bulangan ang vaccination site di sa Banuan Candaragang unyan na pagkahapon hindi makalis na magruso ang nagkapirang mga tao, mga Daragenyo digdi mismo sa Daraga Covered Court na kung saan unyan talagang dahil na makontrol kan mga otoridad ang napagdakol kan mga tao digdi sa naunambit ng lugar na paghapot-hapot kan DCGP News kay Dr. Cesar Mata ang pamayo kan Rural Health Unit kan Daraga Albay ang sinabi na dakol na mga tao ang nagruso digdi sa Daraga Covered Court dahil ang gustong mag-walk-in para digdi sa vaccination rollout kan lokal na gobyerno. Kaya ang nangyari ngunyan na pagkahapon pagkadakol-dakol ng mga Daragenyang Ruminoso digdi sa Daraga Covered Court, nag-alabulangan na unstyle digdi sa nanambitan ng Covered Court dahil ang taigwa ng Kristo mismo sa laog kan Covered Court Director. Anong Kristo? Kristo, so nagpapaypay na kung pampirang pupusta mo? Nata, may manok dyan na dara? Warang manok na daraga rin na nga ni bulangan digday taigwang nagmamando na nakatindog sa sarong alangkaw na kuan na lamisa. Nada dyan ki crowd control. Warang crowd control tabi a direktor kaya ani pag iling-iling ta pag obserbar ta nailing niya to na mga police trainee anya on digdi sa lugar. Warang mga kapulisan na nagkontrol kan social distancing magin man ka na pila sa gabosman na mga naglalaog digdi sa Daraga Covered Court. Nagkaigwa man kita ng oportunidad na makauron sa mga tawong nagrelinya digdi sa naunambitan ng area kasi sigun sa Sainda na sinda nakaparehistro sa online vaccination. Pero yan na nangyari sa ngunyan sigun kay Dr. Mata na dahil pa sinda nag-acceptar ng walk-in applicants maski nga ni paulit-ulit ng pinag-anunsya kaso bagong hapon or kung yan na pagkahapon pa nga ni na mag-uruli na sa mga dahil nagkaarapod dahil pa nanggad nagharali ang mga tao dahil lang to sinda nagbabaka sakali na po pwedeng makapabakuna na kunyan na pagkahapon kung makatatandaan ang vaccination plan digdi sa Banuan Candaraga. Lalo naman ang pag-abot kan Johnson & Johnson vaccine na kung saan ang prioridad niya ni yung mga nasa A3 category ng mga senior citizen. Pero manlain-lain ang mga tao, mga manlain-lain ng klase ng tao ang nagdirigdi na sa Daraga Covered Court na pagkahapon dinaragsa ang Daraga Covered Court kasi sa ngunyan yan nagipag-order naman ng RHU sa Daraga PNP magin man sa PSO saning makontrol ang pagkadakol-dakol na tao digdi sa Daraga Covered Court tabi dito. Bata ang Covered Court baga dyan, dahil mong kilano ba ka? Roger tabi sir Director. Dahil lamang pinakaraiso o sige, magpirila ka mo, sutultul na pila. Wala sir. Obserbaran ang social distancing. Baka ni ba dyan dahil paki-face shield o face mask? Roger, ang iba nga ni, nasa likod na ng parte kang pagka-full na tao. Dahil nagsurulog ng face mask. Oo, uyugon mo yan. Nag-uro ba na face mask? Dahil sila makaangos. Kung yan, pumahiling nga ni sa footage tabi direct. Talagang takol mga tao. Ang yaon digdingon yan sa Daraga Covered Court. Talagang naging bulangan na. Malaman naging Kristo na nga ni. Alaog kaining Daraga Covered Court. Yung pinag-iisip man kan Ariseo na posible maging super spreader palugod in virus ining pagkarumpulan ng mga tao. Iyan sana. Okay, sige.
Yan sabi direct, ang magdagdag na impormasyon dito luwas. Renz Luna, DZGB News. Mabalas sabi rin sa mga dagdag na istorya alay diyan sa luwas. Pero tanto, si Alar Mario may dagdag man na istorya. Al kamen. Go ahead, Al. Oh. Ano si Al? Okay. Baka naputol siya na so linya ni Al. Ano? Sige. 33 minutos po, pasado alas 4 nin pagkahapon. Mabalik po kami. Ano, Ang oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Jr. Para sa Sarojas tatulong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan
saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Maring Toyang, totoo itong nagtataoda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing less is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta
basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama na abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Ako po si Jen Arena, Kanamaslaw, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayo na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor.
Pero mga tugang 12 minutos po bago mag 5 nin pagkahapon. Balagandaan mga istorya dyan sa luwas. Si Alarmario Alcamen. Hello. Go ahead. Ana, Ika na. nakaturog ako. Ha? Nakaturog. Natalawi ko so. Nalimutan ka ba ito? Pero direct sa informasyon, malabo na may mangyari kan Pulos-Pugos man, kan mga opisyales lokal, sa Legazpi, lalo at Nagunian, Malungsod, kan problema sa PhilHydro. Dahil naglilinaw ang supply ng tubig sa Legazpi City. Sa pahayag ni Kagawad Alex C., totoong nagpapod naman sila in committee meeting sa panginop ni Chairman Committee on Public Utility, Kagawad Al Barizo, asin napot naman nila ang PhilHydro ang problema kung nga sa may problema talaga ang supply kan tubig sa Legazpi. Asin nagparapaliwanag naman ini kan sa isang lado, bagay na sa lado kan water district, agad sa iling nila talagang kulang din pasilidad ang PhilHydro para maging malinaw ang supply kan tubig. Ilan na kung ilingon po ang sa isang pasilidad talagang masyado mga moderno ng aning malinaw ang tubig na maging supply sa Legazpi. Asiringkan sa isang ipinangako ng mga panahon na lawas hindi sa kasukuhanan na talagang ang supply ng tubig sa sentro ng Legazpi may problema. Sa kunian palusod, sa kunsaraman naman sa committee meeting, at sa sakon ko niya na nariparo na naiman masyado ki development, naiman masyado ki resulta, pangako ka na PhilHydro na maging malinaw ang supply ng tubig hindi sa siyudad ni Legazpi. Ang madaling informasyon dari sa Sanggunian, Alarmario, DCGB. Mapalasabi al sa mga dagdag na istorya. Mientras tanto, si Ans Galero, Pacunado. Ans kamen. Papunado ka man baga. Sabay-sabay lang. At least. At least. Nag-aga kita sa proseso. Yeah. Soro katawo, pinirmahan na subak ka card. Oo. Day pa natudukan. Ay, natay to. Kakulang ki requirement. So, natudukan manggararay. Natudukan manggararay. Congratulations mo sa iya. Congrats. At ito bagang supig agad na so ito susarong papel na nagpirma naman sa mga screening, post-vaccination, discharge, etc. Kaysa ka ito, hindaman. Pinakalusot man giraray. Nagpatabang. Very good. Dahil basta turukan ka ito. Iyo baga. Kung dahil sa itong papel na ito. Ito lang gandaan pinakakaipuhan. Oo. Pirmado na so back card pati. Ka nang magpatudok na ito. Pirmado naman sa papel o so card. So card siya na pala. Sige, mapatudok manggararay ako. Tinudukan manggararay. Maray. Okay, sige. Anyway, direct sa mga dagdagtang bareta, dahil kakayanon kan mga ospital, posibleng magkaigwa din surusuan. Iniyan na hihiling na Gobernador Al Francis Bechara na posibleng mangyari sa Albay in kaso na makalaog sa tuyang probinsya ang Delta variant. Alagad, sinabi sa DCGB News kan Gobernador na sa ngunyan padagos ang sa indang preparasyon. May kinaraman digdi sa mas nakakatakot na variant kan COVID-19 dahilan sa nagtutugod ang Gobernador sa mga eksperto na talagang makaskas ang transmission kung inina ang makaulakit sa sarong tawo. Sa ngunyan, nakikipagtabangan ang gobyerno provincial kan Albay sa Department of Health Bicol at sinipa pa mga otoridad pansalud tangani na mapreventaran ng GAD ang paglaog kan Delta variant digdi sa probinsya niya to dahilan sa importanteng marhay na maprotehiran ang mga Albayano kontra digdi. Iniangkabtang kan pahayag ni Gobernador Bechara.
madali yung mataulaki dyan. So, masarap ka rin sa simana, susunod yan, ako na mga kita, mas kinapakunahan ka. Ngayon, hindi na napakuna, kaya dahil may na ako. Tanging ba dyan, ito sigurado sa mga karting natin pag-pipipay. Ikadua, pag may hindi na napakunahan ka, eh magusto sabihin, hindi ka natamaan ka. Sigun kay Bichara, importante man giraraya ang kooperasyon kan publiko sa pag-utom kay pagkakani kong minimum health standards maski nanganing bakunado ka dahil sa day kasiguraduhan na day ka na mauulakitan o ma-infect ka ini nga Delta variant nini kung kaya dapat daw ng padagos na pagtabangan kan publiko sa mga local health authorities sa Sinman sa mga LGU. Tama ba gata? Yan ang maski fully vaccinated ka na, bako man ang garantiya na day ka natatamaan kay COVID. Yes. No di, sabi, medyo may shield ka ng diit. Kuda, garo ang sabi nga ni Kasubago ni Gobernador, na inaabutan na garo hingan-hingalon ka, talagang abutan ka sa severe cases kan COVID-19. Mild siya na daa. Yes. Bako na itong severe. Tama. Kaya, pare-re na ito. Mag-ingat man gila yun. At least may protection. Oh, at least kung baga nagmumotor ka, igwa ka na lamang kay helmet. Tama. Bako? Wala kang penalty. Okay, sige. Dabi direct ang mga impormasyon na may kanaraman di sa pagbantay man kan gobyerno provincial kan Albay sa Delta variant. At si Galero, DCGP. Sige, dumagata sa First District si Jomar Bien. Jomar, kumusta dyan? Direct, maray na hapon sa mga parantabay, extended ang pagbabakuna kan Johnson & Johnson Janssen vaccine, tigdi sa banwaan kan balilipot, sundo sa petsa 6 o sundo sa Biyernes. Ini matapos na kaiman na uubos pa so alokasyon na 1,500 na bakunang Janssen sa ginibong sarong simana na pagbabakuna dito sa nasabing banwaan. Tigbalikan mo niya daw kan RHU so mga barangay na schedule lang dati pero harababa pa ang turnout kan pagbabakuna. Nagtaluwas giraray tabi direct min schedule. Ubuson ang gabos na barangay. Puro barangay na naman ang schedule. Kumparado kan so enot na simana na halos sarabay-sabay tinda kung siyang gusto na babakuna ang senior citizen, magduman sana sa kung sa'yo naka-schedule na bakunahan. Kunya na daw, na hapon, pinag-schedule ka na Johnson, 1 dose Janssen, ang barangay 1, 2, 3, 4, 5, asin barangay Calvayo, pati na barangay Santa Cruz, puna alaw nakasubag, sundo mo niya na hapon. So mga bedridden, pigdisita na sana kan mobile team kang RHU, dahil sarong masanan mga inipig bakunahan. Pero nariparo na talagang hababa pa mang giraray ang turnout kan nagpapabarakuna na senior citizen. Sa aga naman, petsa 4 ang schedule na babakunahan sa Banuan kan malilipot ayon mga senior citizen sa barangay San Isidro Ilawud, San Isidro Iraya, Kanaway, Santa Teresa. Pag Huwebes, Agosto 5, ang schedule na babakunahan ng mga senior citizen, iyon mga taga-barangay San Roque, San Jose, Binitayan, asin San Francisco, malilipot. Alas 8 nin agayan. Pero may kasabayin sarong team kan sa Ritio, maduman sa isla, kan malilipot sa mga barangay San Antonio Sulong, San Antonio Santico, nasin barangay Salvacion. Ang mga senior citizen naman ang babakunan, buda sunatatada na A1, buda A3. Sa Biyernes, kabus na sana A1, A2, A3, ang babakunahan, hindi sa Banuan kan malilipot kan 1 dose Janssen. Asin, ang mga ini, maghahali na sa kabus na mga barangay, hindi sa mainland kan malilipot. Araw kayo ng schedule dahil ang maluya talaga. So, turnout kan senior citizen, dakulki, nagkaparadurwa-duwa na magpabakuna. Kung kaya Sumino Brown, so bakuna na para 1,500 masana ko tadilig na lokasyon. Pero kanakalis na simana, tapos na si schedule vaccination, 600 sana ang
na konsumong bakuna. Okay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Sige, mapalos sabi, Jomar, sa mga dagdag na istorya. By the way, bago kita magpaaram digdi sa programa, maray napon kay amigong Bart Boyer Guerrero yan sa Kamalig. Nakaantabay, Bart Boyer Guerrero Muyo. Kulang pa pala siya. Kay Bart Muyo. Maray na hapon tabi sa imo amigo, long time no see. Kaysa na ta, mga nasaro, magturo-par-tupar lamang kita. Okay? Anyway, mga tugang taod-taod, ang tabayan, ang satuyang mga bareta. Nadagog nindo ang